Old friend. May gravy na yan. Pila kalimot? Pero hindi ba yung cake? Lahit ko na lang. Oo. May bakit more sa walang may iwan. Kita ko sa Mura ko rin ka Ano kung mapinti ba yung play sa volleyball? Wala tao ba sa kaplato? Kala ko ito. Wala tao ba sa hapon? Ano sa'yo? Siya pork? Vegetable. Dua at tulong na. Ay, Bayan. ay bayad. May pila ako nga dito.
suy ako. Napay quick. Dito na ikot tapa. Napay ko. Wala ako, chop suey. Rice tayo. Dahil palihog kay ma. Wala na ate, nakuha na. Yeah. Lagi. Dalikan mo na lang. Para ibang student. Hindi pa nagkaan. Ha? Ayaw. Magkaon na. Wow, sarap naman ang ulam. Hotdog. What? The other? Lagyan natin gravy. Coke
No, isa. Coke Sprite Royal. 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 Hi guys. Like and share. Ang galit ng kana. Ang mood. Wala na ibang mga student. Ayun. 7, grade 7. Ikaat kayo na update kayo. Ano, grade, 9 and 10. So, ayun. Grade 8 pa sa mga. Iba yung section. Chop suey. Sure no. And liog. Ay, wala mo po nakakuha na rin yan ay. Ano ulam mo? Ano ulam mo? Di na doon. Night of the nest. Kain na, sir. Thank you, ma'am. Ma'am, naamat rin yung pastilya. Teka tumunod. Wala, kinuha na ni Marcel. Yan, yung munchkins. Ah, okay. One ako, I will pay rice and then Fish. 65. alang points yung hinibigay ko. 10. 20, 30, 40, 50. Ano sa'yo? Points ka na mga Okay lang. Thank you. 65.